ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago! And Tita Tanya Chinita. 13 years old po ako, Col and Tits, nung naghiwalay si Mama at Papa. Feel good morning po sa lahat ng suking tagapakinig at tagapanood ng programang Mga katas ng nakalipas. Alikot-likot. nakikita ba nila kung malikot ako? LQ. Nagtatalo. Tawagin niyo na lang akong Melanie ng Santo Tomas, LA, Batangas. Nagtatrabaho po ako bilang isang cashier o tagatinda sa isang donut shop. Yung may butas po sa gitna. Donut game. Donut buy. Bakit? Merong glacier. Charot. Mali. Hindi alam. Hindi alam. Anong tama? Hindi mo alam. Tawa-tawa. Naghiwalay na po yung parents ko nga. 13 years old pa lang ako. Si nanay, OFW po sa Hong Kong. At tagal niya nang hindi nagpaparamdam sa akin. Hindi na siya umuwi. Si tatay naman po, basic sa mga lalaki, pag nagkahiwalay, manlalandi agad. May kinakasama agad. Di naman. Kaya naiwan po ako mag-isa. Lungkot, no? Kasama ko lang po
syempre naghanap ako ng validation sa ibang tao. May jowa na po ako, si Oliver. Sa kanya po ako humuhugot ng lakas. Buti na lang malayo sa ugali ng tatay ko si Oliver. Mabait po si Oliver. Hindi mo sure. Huwag ka na mag-side comment. Mamaya, masaya na po ako sa simulang buhay. Pero ang nanay ko, isang araw biglang umuwi. Halos 10 taon po siya sa Hong Kong. At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Uy, mahal, okay ka lang. Relax ka. Parang pinagpapawisan ka na dyan. Mahal. Lamig-lamig Alam dito mo sa naman, lobby ng hotel. Isang dekada kong di nakita si mama at papa. Ay, si mama. Kaya parang, hindi ko alam paano ba magkaroon ng nanay. Alam mo yun, hindi ko alam. Tatawagin Relax ko ba ka siyang lang. mama? O yayakapin ko ba? Ano bang gagawin ko? Mama mo pa rin naman yun. Alam ko, pero nga, hindi naman siya, hindi kami magkasama for the longest time. Paano ba? Sorry na. Excuse me, ma'am. Yes po. Yung guest po natin na nagpahintay sa inyo, pababa na raw po sila. Sige po. Meron po ba kayong tubig na maligamgam? Kasi binigay niyo po may yelo, hindi niyo muna ako tinanong kung gusto ko warm or iced. Maligam-gam. May CR doon, ma'am. Maligam-gam yung tubig doon. Nandito ba dito sa hotel na to? 5-star Hindi, pa joke naman lang. to. Sige po, ma'am. Thank you. Ayan na yata. Yan si mama. 哈，新来风来，他们支持你。嘿，half Chinese, half Japanese。 Darling. Oh, darling, sweetheart. So, I guess that's my daughter. Konnichiwa, Cinti. Okay. 仲計啦。这里的公吹啦， Yeah. こんにちは。 Hello po. Annyeonghaseyo po. 幸好吧呢。 Hi. Tita, magandang araw po. Magandang Diyos ko. Anak ko. Anak ko. Miss na kita. Mahal, tatawa. Sige, okay lang yan. Huh? Okay lang yan. Mama. Ay, salamat na tinawag mo ako, Mama. Akala ko hindi ko na ulit maririnig ng harapan yan. Miss na kita, anak. Mama, bakit mo ako iniwan? Mama, ang tagal mo walang mama. Miss na kita malayo. From a distance, Sorry po. Sorry po kung yan agad yung natanong ko sa inyo kasi ang hirap po nang walang mama. Okay lang yan, mahal. Pasensya ka na. Alam mo naman yung nangyari sa amin ang tatay mo, hindi maganda. Pero sana wag mong isipin na hindi kita iniisip sa bawat oras at bawat minuto ng buhay ko. Lagi kitang inaalala, kaya lang kailangan kong buuin muli ang aking sarili pagkatapos naming maghiwalay.
Hindi ko po naiintindihan na bakit po yung isang bata, 13 years old, iiwan po ng isang mama. Ang sakit po eh. Kaya... Tita, ako po pala si Oliver. Ako yung boyfriend ni Melanie. Hello sa'yo. Siguro naman nakwento niya na yung history namin ng tatay niya. Yan. Sige po. Ipapakilala ko nga pala sa inyo. Ito yung aking napangasawang Chinese. 아, konnichiwa. Ampone. YD, YD. What I need YD, ha. is a baby. 홍이 파초이. advance, 홍이 파초이. 리퐁. 리퐁. Please meet Li Fong, my fiancé. Ay. Fiancé, my husband to be. 리퐁. Nice meeting you po, Li Fong. 리퐁. Li Fong. Kaya, pero dahil maliit siya, tawag ko minsan sa kanya Li Ponggo. What? Why you laugh? Ha ha ha. You ha ha. Love emoji. Love emoji. Ha ha. No, because they said you're guapo. You're Aha! I told them, you're the jackpot. Thank you. 하이. Shishi. 합차에 시시. Shishi. 마마 시시. Lipong. Lipong, we will eat outside with my Okay. daughter and her boyfriend. Is it Okay. okay for you? 정초이라. Chong choy la. 지리리콩. Chong, butchikik po. Anak, salamat naman at willing kang makipag-usap sa akin. Shh! Shh! Tahimik! background. Tahimik only. Wala po yun, Sam. Siyempre, mama, sino po naman pong anak ang hindi gusto makausap yung mama niya na matagal niya hindi nakasama? Dadiretsahin na kita, anak. Gusto ko kasing makabawi sa iyo. Hindi, wag na po. Okay, naiintindihan ko po kung ano man yung nangyari sa inyo ni Papa kasi siguro kung ako din yung nasa lugar nyo, diba, ayokong manghusgi. Ngayon po, nung nakita ko kayo, okay na ako. Wag na po kayong bumawin na gano'n. Wag na po kayong mag-abala. Hindi yun yung ibig ko sabihin. Aayusin natin yung passport mo, yung visa mo. Isasama na kita doon sa China. Isasama niyo po ako? Kung sana pumayag ka, yun yung bawi ko sa'yo. Sana bigyan mo ako ng pagkakataon na yung mga pagkukulang na panahon ko at atensyon, makabawi ako sa'yo. Paano po yung asawa niyo? Baka alam niyo naman po yung mga mahirap. Okay. No problem. Okay daw, oh. Tsaka mayaman niya na nakajakpat tayo. Sumama na tayo. Pero baka natatakot ako mamay na. Pwede po ba bigyan niyo ko ng oras para mag-isip? Ganoon ba? Masakit para sa akin pero sige, dahil ako naman na may problema dahil sa mga nagawa ko, hindi kita masisis kung mag-iisip ka muna. Salamat po. Babalikan ko po kayo tungkol dyan. Salamat.
Sino ba naman po ang gustong tumanggi sa natitira ka na sa ibang bansa? Maginhawa na yung buhay mo, makakasama mo pa yung mama mo. Pero, nagre-relapse ako, inaaalala ko kung bakit ako iniwan ng mama ko. 13 pa lang ako nun. At saka, sabi po sa akin ni Papa, si Mama yung may kasalanan, siya yung nanlalaki. Yun po yung sinasabi sa akin ni Papa paulit-ulit. Kaya sama po ng loob ko. Pinagpalit niya po ako sa lalaki. Kaya bilang respeto po kay Papa, kinausap ko siya, hiningi ko po yung opinion niya, tsaka yung magiging damdamin niya kasi kawawa naman si Papa. Ay, hindi naman ako dito. Nagpakita ka rin sa wakas. Papa, hindi po. Sana po wala namang po magkaroon ng away na mangyari dito. Wala pong talaga ako dito ngayon. Gusto ko lang po, kahit ano lang po, Ba't sinama mo po yung nanay mo dito? Hindi ko na siya gusto makita. Ang pangit ng ama mo. Stress na stress yan. Mama, Papa, huwag na po kayong magtalo sana para lang sa akin. Isipin niyo po ako. Buti Papa! Kung naisipan mong mapakita sa anak natin. Shut up! Okay, anak. Papa, please meet Mama. Mama, please meet Papa. Shake hands naman po. Ayoko. Ang juicy mo. Ang panghi mo, ang asim mo pa. Dahil sa'yo, tinaktan mo ako. Ayan na. Sabi ko. Anak! Sa unang pagkakataon, sasabihin ko sa iyo ang totoo. Kahit magsinungaling pa yung ama mo sa harap mo. Hindi ko alam kung ano sinabi niya sa iyo. Nagsinungaling siya na ako yung nanlalaki. Parang uulan. Napakahayop mo. Totoo Ilason mo yung utak ng anak ko. Anong pinagsasabi mo, ha? O sino may Nanlalaki. lalaki ngayon? Yung Chinaman. Chinese, oh. At taga-China eh. Diba? Hindi ka pa rin nagbabago. Ay, Marunong ka. tumawa ka pa rin. Sabi doon sa kwarto. Tara. Apakaliit. Bakit? Napakawalang ya mo. Anong sinaksak mo sa utang ng anak ko? Mama, hindi ako ang nanlalaki, anak. Yang ama mo ang may babae, pero pinalabas niya ako ang nanlalaki. Ganyan kasama yung ama mo. Wala kang ebidensya. Wala kang ebidensya. Kaya siguro, Tagal na kaming wala nun. kaya Tagal siguro na ang kaming payat na ng legs mo. wala. Ano naman kinalaman ng legs mo? May sakit! Kaya siguro pinatakti ka ng sakit dahil kinakarma ka na. Wala akong sakit. Mama, opo. Papa po, laging may high blood, nang iinom, tas ng gout, tas ng sugar, tapos yung triglyceride. Oh, na-stress. Yung triglyceride po. Wow. Oo, mataas eh. Palakain ako ng itlog eh. Oh. Tsaka, Pero sino may kasamang lipong? Ikaw. Ikaw, babae huli ka. na lang yung libong na yon. Ha? Kaya mo ba kukunin yung anak natin at ako maiwan dito? Alam mo, Oo, may sakit kukunin ako. ko para hindi mahawa sa kahayupan mo. Nilason mo ang utak ng anak ko. Anak, magpaliwanag ka, Papa, anak. Papa, totoo po ba yun? Papa, mula bata ako sinabi mo na lalaki si Mama. Hindi ba may lalaki siya? Oh. Ngayon lang yun po. Ngayon mo lang nalaman. Ganun ba yun? Magano na naman kayong dalawa. Papa, Pagtutulungan niyo ako, may sakit na nga ito ako. ipapakita. OA, si OA. Ano? Pakita ko yung mga screenshot ng chat nyo, ng kabit mo. Wala pa cellphone dati. 13 years? Hoy, mag-minus ka. 3310. Oh. Wala pang screenshot ng 3310. Wala pa. 13, 25, minus 13. 2012, may cellphone na nun, iPhone 5. Meron na ba iPhone 5 nun? iPhone 5 nun. Hindi pa naman tayo maka-afford ng iPhone nun. Huwag na, manak. Kumaliwala. Na-screenshot. So, kita-kita sa CCTV noon. Wala pa CCTV nun, sis. Alam mo, ganyan ka talaga. Napapaniwala mo lahat, lalo ang anak ko. Anak? Anak, sumama ka na sa akin. Anak,
Yan ang sinungaling. Alam na mga best friend niya, hindi mapagkakatiwala yung mga kumpare niya. Alam wala nila na. yan. Hindi Siyempre, ko hindi sasabihin. sila ilalaglag niyan. Naglag Kaibigan. ba ako ni Brandon? Kasi anak. Papa Janly. Papa, magpaliwanag ka. Papa! Anak, hindi totoo yan. Papa! Anong balak mo? Sasama ka na sa mama mo? Wala akong bala kasi nagugulan ako. Oliver, Huwag mo ako isipin dito. hindi, hindi. Hindi ko alam kung sino nagsasabi ng totoo. Yung mama ko, papa ko. Pero, Mukhang masinungaling yung papa mo. talaga. Kaya doon ako sa mama mo, pero Kasi lalaki, di ba? So, Hindi naman sinasabi ko na. ayan. Sabi ko na nadadamay kami dahil sa tatay mo eh. Oliver, tingin mo, pero tulungan mo naman ako. Alam mo naman ikaw yung lakas ko eh. Pag Gusto mahina. mo umalis? Okay lang, kahit iwan mo ako kung gusto mo ng Hindi nga walang... kapayapaan. Hindi kita iiwan. Walang ganun na mangyayari. Ikaw yung Eh di ba lakas sasama ko. ka na sa China? Hindi, wala pa akong desisyon. Gusto ko, pero hindi ko alam kung sino nagsasabi ng totoo. Kaya siguro, panahon na makakapagsabi. Pero hindi tayo maghihiwalay. Walang ganun. Walang ganun, Oliver. Basta support ako kung anong desisyon mo. Dito lang ako. Nalilito lang ako. Tulungan mo akong mag-isip. Ang gulo-gulo ng buhay ko. Ang sakit sa ulo ng nanay at tatay ko. Dito lang ako para sa'yo. Ang sakit na... Nila sa ulo hirap magpalaki ng magulang. Kung anong desisyon mo, susupport ako. Okay? Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami.
nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo. Tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila.
Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na
Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Magandang tanghali, kumikinang na ulo, Diego Bandido. Diego, go! Magandang tanghali! Kumikinang ina! Dear Nicole Ayala and Diego Bandido. Hi. Alam niyo po ba that today is my birthday? Happy birthday! Ang lagay eh. Bati-bati na lang ba tayo dyan? Today is my birthday, but why do I feel like, English speaking. Why do I feel like wala namang nag-e-effort to celebrate my birthday? Sa pamilya kasi namin, ako yung laging nagpaplano ng mga special occasions. But as I age, gusto ko lang naman na magkaroon ng time yung mga tao para sa akin. I don't really need gifts or anything material. Nakakalungkot lang na para lang siyang ordinary day. Yung asawa ko natulog lang buong araw. Pagkatapos naming mamalengke, wala lang siguro. Tama ba na kapag tumatanda ka, nagiging extra emotional ka? Thank you, Tambalan, and God bless. Una sa lahat, happy birthday sa'yo. Happy birthday! Correct. Lagi nating tatandaan, kahit na minsan naiinis tayo sa mga karagdagang mga hindi masyadong nangyayari sa atin kapag tumatanda tayo, katulad ng pagiging makakalimutin. Tama. Kahapon lang nag-uusap kami, ako, si Diego Bandido, tsaka yung isa naming kasamahan dito sa trabaho na OG na din. In other words, pabulok na din. So pinag-uusapan namin na sabi ko nga sa kanya, may dahilan pala kung bakit yung mga binibentang mga pill box o yung mga box para sa mga pills ay meron ng Monday, Tuesday, Wednesday, tapos meron doon na marang AM, May PM, pa, ganon. Kasi nga, dumadating ka sa point ng buhay mo na, hala gusto kong mag-vitamins, pero hala na inom ko na ba yung vitamins? Tama. Yung sinabihan ka ng doktor mo na kailangan mo atorvastatin, yan, mga sartan-sartan na mga pero hindi mo matandaan kung nainom mo na ito, di ba? May mga ganun tayo eh. Kinikwento ko nga nung isang araw nung pumunta kami sa Japan. Tataranta ako. Tataranta talaga ako. Umuulan kasi noon, Jeg. So, nakapayong ako, ganyan. Tapos, yung payong kasi hiniram lang namin sa hotel. So, sabi ko dun sa anak ko, Prince, yung payong, where's the umbrella? We need to return it to the hotel. Tapos, yung payong nakabukas, gamit namin. Hawak mo. Hawak ko, gamit namin. Nakakalurge. So, may mga ganyan talaga na nakakainis pag tumatanda, parang yung utak pumupurol, o kaya yung tinatawag nilang foggy brain, o kaya yung mga wala ka namang ginawa the night before, pero pagising mo, masakit yung katawan mo. Tapos na-realize mo, siguro napadami ka ng unan, mali ka ng posisyon. Yan yung mga nakakainis kapag ka tumatanda, di ba? Pero, happy birthday pa rin kasi it is a blessing to grow old. Yes, Yun lang yun. May mga tao, tandaan mo, may mga taong hindi umabot sa edad mo. True. May mga taong hindi gumising ngayong Correct. araw na ito, di ba? Pero ikaw ay gumising. So, happy birthday pa rin. Tingnan mo lang dun sa POV na while parang medyo ordinaryo day ito para sa iyong pamilya,
medyo kailangan mong tingnan dun sa aspetong habang nabubuhay ka naman, pwede ka pa rin mag-celebrate. Yes, oo. Ang sa akin kasi, baka lang talagang masyadong sanay yung mga tao sa paligid mo that you do the Na ikaw, preparations. ikaw na ikaw lahat. Oo. Na pag sila na hindi sila sure, hindi naman ibig sabihin na hindi ka nila mahal. Kung hindi sadyang, hindi lang talaga sila marunong. Oo, May ganun eh. So baka nag-e-expect sila dahil nga organizer ka in Correct, nature. Na totoo. ikaw din na mag-o-organize sa Tama. sa'yo. So aantay na lang sila, anong gagawin, anong ganap. True. Ganun yun. Sa tingin ko ganun siya eh. Parang, halimbawa, between the two of us ng aking asawa, siya talaga yung mas magaling mag-organize ng mga birthday celebrations. Na mga party-party o kaya surprise, ganyan. I don't think I've ever surprised him kasi hindi ko talaga siya forte. Pero hindi naman ibig sabihin no na less ang pagmamahal ko sa kanya. Correct. Talagang sadyang pagdating lang talaga sa mga preparation sa mga celebration sa aming pamilya, mas forte niya yun. Yun Diba? yung strength niya. Strength niya yun eh. Oo. So, feeling ko lang, Mami, just to make you feel better, it's not that hindi naman nila ikaw masyadong sineselebrate or hindi na na-appreciate yung birthday mo. It's just that sanay lang talaga sila na ikaw yung gumagawa. Eh di ikaw na mag-organize. Tama. Diba? Tapos kung gusto mo naman na gumalaw sila, i-communicate mo yung Magsabi nararamdaman ka. mo. Oo. Correct. Ganyan. Yan din kasi kung minsan ang problema. Especially, hindi ko naman sinabi nila lahat, mostly sa mga kababaihan. Yan. Parang Bigla na lang kami nagdadabog. Hindi namin sinasabi anong dahilan ng pagdadabog na namin. nag-i-expect kayo. For example, nagpagupit kayo ng buhok. Dadaan-daan kayo sa harap namin na gusto nyo ma-appreciate namin. Tapos sa amin parang wala na. Parang wala lang. Tapos magagalit na kayo bigla. Kasi hindi nyo na-appreciate. O di naman kaya ganito. Halimbawa, ako 3 oras ako sa salon. Nagpakulay ako ng hair. Retouch ng mga kulot-kulot. So parang ang tagal ko talaga doon. Paglabas ko ng salon, sasabihin, lagi na asawa ko sa akin, ano nangyari? May nagbago ba? Diba? May mga ganun eh. So let's just communicate how we feel. So kung ganyan ang eksena mo is gusto mo pala mag-celebrate kayo, sabihin mo like, lambingin wala, mo. wala ba tayong gagawin? Birthday Kasi ko birthday ko ngayon. naman, di ba? Yan. Maiba naman na Correct. kung halimbawa usual na pumunta kayo sa ganitong mga restaurant, dahil birthday mo, make it extra special, di ba? Ganun na lang kasi alam mo kung lagi na lang tayong sasama ang loob or magtatampo, hindi tayo din yung lugi, hindi tayo na gumawa ng paraan. Correct. Ganun na lang din yon. Pero it doesn't discount the fact na valid naman yung nararamdaman mo na wala silang pakialam. It's just that talagang may mga taong hindi nila forte yun eh. May mga tao di kasi hindi alam ang gagawin. Isa na po ako dyan, like for example, halimbawa, sa amin ng asawa ko, halimbawa, kung sa birthday, kung minsan siya yung nakakapag-isip na kung anong ibibigay niya sa akin. Correct. Tapos ako naman, kung pag sinabi niya, ikaw birthday ko, anong ibibigay mo? Wala akong maisip talaga. As in, literal. Wala akong maisip. Diba, magkaiba po talaga ang takbo ng pag-iisip ng lalaki at babae. Ganun lang kasimple yun. So, we factor in also yung sinabi mo na ganito ba talaga pag tumatanda na nagiging mas emosyonal? Hindi ba't ganun? Di ba tayong lahat meron ding mga nanay at tatay na kung lumaki tayo sa kanila or tumanda sila with us. Kung tumanda man yung nanay mo, sana Diego with you, may experience mo yung, ito dati usapan namin magkakaibigan. Sabi ng isa kong friend, promise ko talaga, pag dumating yung araw na tumanda ako, hindi ako magiging tulad ng nanay ko na matampuhin. Fast forward to today. Nung nagkausap kami, sabi niya, oh my God, hindi ko akalain ganito na akong katampuhin. Kasi I guess, totoo naman, merong kasama talaga na as you grow older, meron ding mas matampuhin, mas madamdamin. Kaya nga, di ba kapag ka matanda, sinasabi natin, habaan na lang natin yung pasensya natin sa kanya kasi madamdami na yan siya. Maaaring may ganun ding factor. Ganun talaga kapag ka tumatanda. Kasi nagfa-factor in dyan yung mga ginawa mo, yung hirap mo. Tapos parang, eto lang yung, tapos yung ginawa ko lahat. Diba? Eto yung gagawin nyo. Saka naniniwala din ako, Jeg, sa birthday blues. Meron talagang hatid siya, ewan ko kung psychological or whatever, na tinatawag na birthday blues na kapag ka mag-birthday ka,
na-anxious ka or 'di ba? O kaya yung mga ganun. Kaya sa akin ang solusyon diyan is ano ba yung magpapasaya sa Total naman birthday mo. 'Di ba? Na regardless kung may ibang tao na gagawa nito para sa the fact that this will make you happy. Tapos hindi naman masyadong malaki yung matatanggal sa budget ninyo or ipapaalam mo naman sa mister mo, 'di ba? Go! Oo. Do it! Birthday mo naman Tama. Deserve mo naman yun. Oo, at para naman dyan sa mga birthday blues na yan, kung kayo, sa mga nakikinig ngayon, nakakaranas kayo, ibahin nyo siguro yung perspective. Kasi pag inisip mo na birthday mo, dagdag edad, tumatanda ka. Instead na, pasalamat ka, di ba? Dahil buhay ka pa, naabot mo to. True, may chance ka pang kumain ng masarap na ice cream. Oo. May chance ka pang to earn more. Tama. Di ba? Madami kang chances eh. Oh, exciting kasi parang nalagpasan mo yung mga pinagdaanan mo, umabot ka sa edad na to. Correct. Oo. Di ba? Yun. Tingnan natin sa ganyang POV. Ako para sa akin, ganun lang. Ako na lang gagawa ng paraan para sumaya ako. Oo. 'Di ba? Tama. Syempre kailangan mo naman talaga ang ibang tao. Totoo naman, no man is an island. At saka nag-e-expect ka din na yung ibang tao kung paano ka magbigay ng pagmamahal or kung paano ka mag-prepare para sa kanila is ganun din ang preparation Tama. nila para sa iyo. Nag-e-expect ka ng ganun. Doon tayo nagkakaproblema eh. Kasi hindi kung paano ka mag-isip, hindi ganun mag-isip yung asawa mo. Ayun. 'Di ba? Totoo 'yun. So, ganun lang yan mga kabisyo. Baguhin natin yung perspective natin. Pag birthday, nagkakaedad ka na, tumatanda ka. Hindi dapat ganun eh. Let's be happy. Pasalamat ka sa kay Lord na binigyan ka pa ng panibagong buhay. Yan, very exciting kasi bago mabubuksan na naman yung ano mo na ano naman yung mga learnings, ano namang True. wisdom. And with wisdom, with Oo. age comes wisdom. Yes, yun na dapat ang perspective natin. Correct. Uy, i-shoutout lang natin bago tayo umexit ngayon kasi nakikita ko yung mga tao may dala ng mga plato. Kaya nga eh. Anniversary kasi po ngayon ng DZRH. Ibig sabihin, libre. Nagkakainan na sila. Libre ang lafang. Tama. Shoutout lang natin birthday ko na din po this coming July 24. Claudel. Si Claudel, Claudel, Mira, Rosamiran, Orasyon. Haba ng pangalan. Orasyon. Happy Ayan. birthday sa'yo. Birthday. Daughter ko po ay July 30 naman. Ayan, Happy so, birthday. Advance sa daughter mo. Ayan. Ngayon din ay nagse-celebrate ng birthday ang pinsan ni Cheyan, si Christine Joy. Ayan. Happy birthday! Happy birthday! Ang dami naman nagse-celebrate ng birthday. Enjoy your special day. O babatiin lang din natin ng isang bonggacious na happy birthday. Alam mo, Jeg, sana makapunta ka rin sa Marinduque kasi napakaganda sa Marinduque. Ay, oo. Oo. At nadadaanan ko lang yan. papuntang Pag tawag dito, pagpauwi ka ng probinsya. Oo, pagpauwi ng probinsya. Next time, baka naman itong si Ate Rosie Revilla na magse-celebrate ng birthday sa July 19. Next time, baka naman tambalan ng imbitahan sa Correct. Marinduque. Tama. Di ba? Baka Century naman. Chemicals, Guardian Alcohol. Kasi alam mo naman ang Guardian Alcohol ay pag-guardian namin. Guardian Oo. angel namin yan against Correct. mga germs. Tama, baka naman. Baka naman po dyan. Pagalo naman kayo dyan. Okay, nagse-celebrate din ng birthday today si Zakia Dawn Marie, ang daughter ni Dayan. Ay, sabi Happy ni birthday! Isagani Garland, idol ni Yala, ikaw ata ang pinakamayaman sa Love Radio 90.7. Kailangan mo bang i-memorize yan? Basic Alam mo kung bakit? Nakakamayaman din kasi talaga kapag ka nakamayat de la Rosa Fine Jewelry and it's Tama. a great investment. So Correct. isipin mo, di ba? Arti-artihan ka na, mukha ka ng mayaman, investment pa siya. Kung sakasakaling kailangan mo ng pera, di benta mo. Pero ang totoo po, yung earrings yan ni Nicole, nandiyan po yung mga pang-maintenance niya nakalagay. Actually, para wag kong kalimutan yung atorvastatin, simvastatin. Magpa-vibrate na lang. Pag oras na inumin. Sabi niya, kakalug-kalug yan eh. Time na para sa thyroid medicine. Time na sa pa-sugar. Yan. Oy, Kaya ganyan siya kalaki. Birthday din pala ng wife ni Dennis. Uy, si Levi. Oh, Yan. Levi ba yun? Si Levi. Ayan. Oo. Happy birthday! Happy birthday! Salamat sa pagtutok lagi. Dennis Villahermosa, si Levi Villahermosa, lahat po kayo na nandyan sa Australia na lagi nakatutok sa Love Radio. Thank you very much. Ayan. Happy birthday, Levi. Enjoy your Ayan. special Good day. night, mate.
Siya. Bababa na rin kami. Bababa na kami. Baka magkaubusan eh. Baka mamaya yung lechon na matira sa amin. Tama. Ano na lang, di ba? Alaala. Okay. Thank you. Ingat po kayo. See you later. Kwento na may wagang Bornay. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito,
ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubukan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talagang 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubukan. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? course! Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart
na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryously, of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files.
Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, oh, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Ah! Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling Huh? ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh.
Kakarating ko, binibiktima mo Bato, na naman ako. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko lang. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag ginahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato!
Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa context, Tanya Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Mara! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, jebs ka na. Bilisan mo! Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic!
Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama
Mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Sa mahiwagang Burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Ayala at Diego Bandido. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Ash, isang tumblerina at dating OJT noong 2007. Dating OJT natin. Ang dami ko pong natutunan sa inyo na hanggang ngayon, bit-bit ko pa. Talaga ba? Noong 2007, ang lakas ko magyosi. Ang lakas kong uminom. Okay, sige. Hindi ko kailanman malilimutan yung mga kwentuhan, tawanan at yossi break natin sa labas ng MBC. Tingnan mo, meron pa ako mga OJT nakakasamang magyosi nung araw. Sa bangko man ako napadpad para magtrabaho, bahagi na ng buhay ko ang radyo. Kaya naman ngayong katatapos lang ng Pride Month, naisipan kong ibahagi sa inyo ang rainbow love story ko. Nakilala ko si Sky sa trabaho. Hindi ko alam kung paano kami naging magkaibigan kasi magkaiba naman kami ng personalidad. Madaldal at makulit ako habang tahimik at kalmado siya. Mabilis kong nahahalata na espesyal ang trato niya sa akin. Lagi niyang inaabangan ang break ko para sabay kaming kumain. Pagkatapos ng trabaho, kinukumusta niya ang araw ko. Kapag weekend, buong araw kaming magka-chat sa Messenger. Isang araw, tinanong niya ako kung anong pakiramdam na may karelasyong kapwa lalaki. Nalilito daw kasi siya sa sarili niya. Kinuwento ko yung mga naging karanasan ko. Pagkatapos kong magsalita, umamin siya. Gusto daw niyang subukan dahil sa tingin niya, nahuhulog na siya sa akin. Nung una, parang eksperimento lang. Medyo awkward pa nga dahil mula sa pagiging best friends, naging mag-boyfriend kami. Pero habang tumatagal, lalo kong nakikita kung gaano siya kaseryoso. Taga-South siya at taga-North ako pero bumabiyahe siya para magkita kami. Lagi siyang nag-iiwan ng cookies o chips sa locker ko. Lagi siyang may maliliit na regalo na hindi naman kamahalan pero ramdam na ramdam mong pinag-isipan. After 6 years, nag-live-in kami. Gaya ng ibang taong magkasama araw-araw, nagkakaroon kami ng mga tampuhan at hindi pagkakaunawaan. Pareho naman kami na may mali, aminado kami. Pero may nagawa siyang pagkakamali na sobrang nakaapekto sa mental health ko. Pinagsisihan naman niya. Ilang buwan niya akong sinuyo at paulit-ulit ko siyang tinatanggihan pero paulit-ulit din siyang bumabalik. Hindi siya napagod na ipakita sa akin na gusto niyang itama ang pagkakamali niya. Sa huli, pinili kong magpatawad. Napagtanto ko na hindi nasusukat ang buong pagkatao ng isang tao sa pagkakamaling nagawa niya. Lahat naman tayo nadadapa. Kapag nagmamahal ka, hindi ka lang mananatili kapag masaya ka. Dapat you will choose to stay para tulungang makabangon ang mahal mo kahit nasasaktan ka pa niya. Hindi ako nagsisisi dahil binigyan ko siya ng isa pang pagkakataon. Hindi niya kasi sinayang. Mas naging maingat na siya, mapagmahal, at mabuting partner. Mas pinatatag din ito ang relasyon namin. At 19 years na kami noong June 25. Halos kalahati ng buhay namin, magkasama kami. Maraming salamat po sa pagbasa ng kwento ko. Mahal na mahal ko po kayo at ang programang patuloy na nagbibigay ng pag-asa, aral at inspirasyon sa napakaraming Pilipino. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Ash. Ayoko nang bumitaw.
sinend na picture for our eyes only. Titingnan ko kung maalala ko kung sino siya. Kaya lang, na-realize ko, ulam ko nga kanina, limot ko na at lagi kong sinasabi yan, yung pa bang nag-OJT noong 2007? Yung last month nga na nag-OJT, Hindi mo ko matandaan eh. Si Kim Chino nga na nag-OJT dito, hindi ko rin matandaan eh. Diba? Samantalang si Kim Chino na nag-audition dito, ang dami niyang naaalala tungkol sa aming lahat. Tungkol sa ating lahat, diba? Sabi niya nag-OJT daw siya din. Walang nakaalala. So, subukan ko, pag tinignan ko yung picture ko, maalala kita. But Ash, thank you. Una, dun sa part na sinabi mo na ano man yung natutunan mo, whatever it is na natutunan, well, bata pa lang din naman ako noon, pero may natutunan ka na sa akin. It's just a realization na hindi naman sa matatanda lang talaga tayo natututo. Maski sa mga bata, natututo tayo. So, may mga natutunan ka sa akin at 2007. Oh my God, how young I was. Wala pa akong 30 years old. Pero thank you so much. Nabitbit mo hanggang ngayon. Natuto ka sa version ng Nicole Yala na Yes. ganun. Yun yung mga time na galit siya sa mga lalaki. Correct ka. Ano man Pero naghahabol din sa lalaki. Correct. Pero hindi naman kaya walang lalaki. Galit sa lalaki, yamot sa lalaki, pero hindi naman mabubuhay na walang lalaki. Yung may natutunan mo sa akin, Ash, diba? But thank you for sharing that. It's so nice to know that years later, diba, may sarili ka mang career, diba, may kabisihan ng iyong buhay, you still get to listen, whether it's on radio or podcast na, diba? So, salamat. And congratulations sa inyong dalawa. Ako para sa akin, regardless kung anong gender, the fact na, and regardless kung relationship man ito with another person or with a career or with a business, diba? It's very bongacious na nagtatagal na maraming taon. Ibig sabihin, you were able to withstand so many challenges, maraming mga pagsubok. Ayan, may pinakita sila. Na ano? Pwede ba? Hoy, bawal! For our eyes only! For our eyes only yun! Sorry, hindi ko kasi nasabi. Finorward kasi yun ng writer. Tapos, for our eyes only. Matagal bang naka-flash? Oh my God, sorry. Sorry na po, wag na po magalit. Wag na magalit, Ash. But anyways, diba, para naman sa mga nakakilala sa inyo, alam naman na you're together for 19 years. Mahirap naman yata itago yun. Correct. Mukhang hindi naman tago ito, pero congratulations. Ayan. Yan. Well, siguro sa sa mga ganyang klaseng sitwasyon na minsan may mga pinagdadaanan din talaga, pero pag para talaga kayo sa isa't isa, in whatever gender ha. Correct. Talagang babalik at babalik ka eh. Gusto ko yung sinabi ni Ash about pagpapatawad. Na hindi dapat masukat yung pagkatao mo based on just one mistake. Totoo. Diba? Hindi, at maswerte yung jowa mo sa'yo kasi pinili mo magpatawad. May mga taong hindi naman natin sila masisisi kung hirap silang magpatawad. Sabi mo nga, di ba, kung ano man yung ginawa ng boyfriend mo noon has caused you so much mental anxiety, di ba? So, hindi lahat ng tao kayang makalimutan yun But you were able to do that. So, bongga ka doon. Meron kasing meron mga relationship na pinatawad pero hindi kinalimutan. So, laging pag nag-aaway, laging lumalabas yung issue na yun. Correct. Which nagiging unhealthy din ko minsan. Tama. Ako, inaamin ko sa asawa ko, ang dami ko nang ginawang mga pagkakamali, kasalanan. Pero, hindi ka naman perfect eh. Oo, lahat mas mga tao ka talaga dati. Lahat naman eh. Oo. So, ang importante lang talaga yung forgive and forget. Yun yung pinaka-importante na hindi totally makakalimutan pero dapat binabaon at hindi na siya pinag-uusapan, hindi na inuungkat yung mga nakaraan. Tama. So, yun na yung masasabi namin tungkol dito sa kwento mo. Happy kami para sa'yo na natagpuan mo yung the one. Congratulations on celebrating your 19th anniversary. At naway maging inspirasyon po yung mga tao sa paligid ninyo na kung paano nga ba tumagal sa isang relasyon. Ang sabi ko nga, di ba, whether it's a relationship with somebody or relationship with your career or negosyo or kung ano man, organisasyon, the fact na tumatagal ito ng maraming taon, ibig sabihin, kinakaya ang lahat ng mga pagsubok. Hindi lahat ng oras bed of roses. Tama. May mga oras talaga na nakakainis, nakakayamot, nakakagalit, pero kinakaya.
So, walang perfect na relasyon, walang perfect na trabaho, 'di ba? Walang perfect na career. Lahat 'yan medyo may mga pagdadaanan ka. Actually, yung mga pinagdadaanan mo, yung problema na kinakaharap mo, yun din yung nagpapatibay sa iyo. Yun naman din talaga. Oo, boring kasi pag walang problema. Correct. Hindi, tsaka pagka walang conflict, kabisyo, Hindi ka healthy. nag-grow. Oo, hindi ka mag-grow. Correct. Kailangan talaga merong mga conflict na ganyan. Mhm. Mahalaga 'yun. Oo. Pampatibay ng sikmura, pampatibay ng ng lahat. Tama. Oo. Congratulations! And Congrats. salamat din for sharing your story with us. Meron akong nabasa dito, sabi niya, ang ganda mo naman today, DJ Rakitera. Wow! Iba talaga nadadala ng makeup na mga kabisyo. Bumata ako ng 15 years. yung Nicole Yala naging rakitera. Kakapanganak lang. Nakakaloka. Bagong panganak. May after pregnancy glow. Yan. But thank you so much. And speaking of nagtatagal ng maraming taon, congratulations sa ating AM station na DZRH. Yes, DZRH. Ayan, 87th anniversary. Correct, today. Ang daming tao nga sa baba, mga bisita, mga pinagsiservisyohan nila, mga binibigyan nila ng tulong. Ako ay natutuwa din dahil syempre party din naman ako ng DZRH kasi may programa din ako. Correct, di ba? Tuwing kailan mo yung programa mo doon para sa mga hindi nakakaalam? Actually, kasabay na programa natin. Ngayon? Kanina pa, 12:30 to 1. Ayan. Sa Kwento and Awit. Ano yon? Ano do? Drama ba yun? Drama yon. Ako yung host ng drama. Ayun. Ganyan. So, yun. Ganun ang mga eksena. Kami din naman noon ni Christopher, naging part din kami ng DZRH for a while. Kasi hindi na kinain ang lalamunan namin. Kasi isipin mo, sigaw-sigaw kami sa umagang 11, tapos pagkatapos nun 11 to 12 DZRH. Parang namatay naman kami din. Pero we're happy to be part of DZRH. Dati din yun yung pinakamahabang oras na on board ko. Kasi di ba dati, nakasalang kami ni Totoy Bato alas 4 hanggang alas 8. Tapos si Tanghenyo sasama sa tambalan. Oo, at pagkatapos ng tambalan, diretso si Tanghenyo doon kay Deo Macalma. Di ba? So, natigil lang yun kasi nung nagkaroon na ng sunog. 2019. So, lahat tayo, dahil sa 87 years na ang DZRH, may kwentong DZRH. Oo. Ako naalala ko pa dati kahit sa probinsya, na elementary pala ako, naririnig ko na yung kauna-unahan sa Pilipinas. Yan. MBC. Oo. Kaya ako DJ eh. Yun lang 3 letra, hindi ko pa nakanta na maayos. Oo. So yun, naalala natin yung nagturo sa atin dito sa Love Radio ng pagdrama si Direk Badong Royales. Royales, napakagaling, napakahusay na direktor. Yun talaga isa sa mga tinitingala na direktor at ang dami kong natutunan doon sa kanya eh. Alam mo, kasyempre kabatch siya ng nanay ko, Diego, ang yumaong si Direk Badong Royales. Ang description ng nanay ko kay Direk Badong nung time na nasa Bicol pa yan siya. Doon kasi siya nag-umpisa. Sabi niya, para siyang Chris Super. As in like, ganun yung level ng kasikatan. Extreme. Na parang pag lumalabas siya, akala mo talaga namang matini idol. Ganon. So, ganun po talaga yung eksena ng radyo nung araw. Na, kasi wala pang social media. Talagang ang mga personalidad ay mga galing sa radyo. Tama. Diba? Kaya mabuhay po ang DZRH. Mabuhay po ang DZRH. Nakita ko nag-message yung asawa ko sa Facebook Live kung pwede daw pumila. Sa DZRH? Sa DZRH? Pwede. Pwede kang pumila para sabihan kanila, ang taba mo, sir, hindi mo po kailangan. Nakakaloka. Ayan, so many congratulations sa mga kapatid natin sa DZRH. Correct. Doon sa lahat ng mga kabisya natin na nakatutok, maraming salamat. Kung gusto nyo mag-share sa amin, pwede nyo kaming i-email. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Kasama pa rin po ang tambalang kumikinang. Ako po si Diego Bandido. At ako po si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Tanong dito kung si Direk Badong daw ba si Mr. Romantico. Tama! Ayan. Mr. Romantico yan eh. Ang hindi ko talaga makakalimutan na eksena ni Direk Badong nung nasa baba pa yung booth natin. Pag gumagawa siya ng script, yung typewriter. Oo, taka-taka.
Ano mo yung parang may May sariling naglalaban din. buhay. Una-una, dahan-dahan yan. So, makikita mo yung emosyon eh. Oo. Nagbi-build up din. Ano na yun eh, uso na ang computer. Oo. Pero siya, typewriter Oo, pa din. typewriter pa rin. Oo, iba eh. Alam mo yung parang una, dahan-dahan lang. So habang Tapos gumagawa pag nandun na siya sa moment, Oo, no? pag medyo extreme na, may sagutan na. Oo. Tsaka alam mo, yan si Direk Badong, mahal niya lang talaga ako eh. Pero alam niya talagang wala akong talent sa pagdrama. Binibigyan-bigyan niya talaga ako ng chance. Na ipakita yung aking posibleng mailabas as a dramatista. Ayan. Kaya lang, siguro pwede naman, kaya lang masyado na kasing na-establish yung name ko sa katatawanan. Oo, ayan, oo. Na kapag Pag narinig yung boses mo, oo, parang hindi sila natatawa maniniwala. ka. So, masasayang yung script sa akin. Dapat nakakatawa lang din Oo. talaga. Very distinct na kasi yung boses mo, kahit ni banggitin yung Nicole Ayala. Oo. Alam mo, may ang kaakibat talaga niya is laughter. Oo. Hindi yung ang kaakibat niya is drama. Oo. Parang hindi Correct, talaga correct. eh. Oo. Masyadong, yun nga, yun na pag-usapan natin kanina off-air, na masyadong napakalaki ng brand ng Nicole Ayala na Oo. ang hirap mong ang hirap mong ilagay sa mga pwestong Oo. hindi ako kilala doon. Oo. Like drama, ganon. Mahal lang talaga ako ni Direk Badong, Oo. kaya paminsan-minsan pinupull out na ako sa Love Radio. Pwede ka naman sa drama na comedy. Pwede. Ayan, oo. O pag meron kayo dyan, di ba? Pwede. Halimbawa, Mahaderang Tita. Yan, oo. Yan. Yan, Pero, yan. dati meron pa tayong kissing scene. May mga ganun pa tayo. Hindi ko kinakaya yung mga pa-kissing scene. Ayun. Oo. Sabi ni Amina, ang ganda din ng drama sa DZRH. Oo. Naman. Mama ko, maganda lagi din yung drama ng nakikinig. Dear Love. Oo naman. Oo, pakinggan nyo. Kasi kami lang din dito yung gumagawa niyan. Kung sino yung mga eksperto sa DZRH, nagsusulat din sila para sa Dear Love. Oo, yan. Ganon. Sabi na sabi asawa ni ko, taba, wag ka na papasundo. Joke lang, ito naman, ka mabiro. Ang payat-payat mo, grabe. Ikaw ang pinakamapayat sa lahat. Sabi ni Dre Sangkap, ganda ni Ma'am Nicole Ayala, Cleopatra ang datingan. Diba? Makeup yun po tayo nagpapaniwala dyan. Thank you, pero thank you. Din sa mga nagtatanong ng earrings, may mga unique pieces po kasi ang Mayat de la Rosa Fine Jewelry. Yarn. Tsaka tama si Diego, kaya siya malaki. Nandito po yung atterbustatin. Yeah, yung maintenance niya po. Nandito yung, nandyan. Nagbabibrate po yan pag oras Correct. na. Oras ng pag-inom. Nagbabibrate yung tenga mo. Sabi niya, 20 milligrams atterbustatin na. Ganyan ka-powerful ang Mayat de la Rosa Fine Jewelry. Pwede silang mag-customize. Ay, nako. Uy, pwede na daw ako sa gabi ng lagim. O siya, salamat na marami. Thank you sa lahat ng mga nanonood sa atin sa TikTok and sa Facebook. Salamat po. Thank you. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Metro's Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayubyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakulit. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt? Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal?
Tatlo. Talaga tatlo. Wala, sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? course! Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryously, of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1
Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Opa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan.
Puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige. Isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Ah! Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babarilin ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko lang, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Ay! Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa mukha. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa mukha. Hindi sa mukha mo ko paparilin. O sige, pwede sa mukha. Okay, sige, sa mukha. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa mukha. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa mukha. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye.
Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tamax mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo ako... Try muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa context, Tanya Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Mara! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah!
Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano kaya dyan? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama
Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Countdown. Top 10 countdown. It is useless. Resistance. Counting down the 10 biggest hits of the week. Only here on Metro's number 1 90.7 Love Radio.
Okay, give it a quick check, Metro Manila. It is now exactly 49 minutes. Makalipas po ang oras ng alas 11 ng umaga. And welcome back once again sa Love Radio Top 10 Countdown. At nandito na po tayo for Love Radio Presents Mano a Mano. Eto na! Actually, nung isang araw pa ako excited na para sa interview na ito kasi etong interview na ito yung magbabalik sa akin ng memories na may mga buhok pa ako. Ladies and gentlemen, without further ado, let's all welcome the Philippine Queen of Soul, Miss Ella May Saison. Hello, everyone! Yan. Kamusta na kayo dyan? Yan, of course, Ma'am Ella, welcome dito. Parang it's a for me parang I would say it's a dream come true na kasi before napapakinggan lang ang music mo at alam naman namin ng almost everybody parang naging part ng break-up playlist namin yung song mo. Kasakit naman yung ayan ng mga nila. Ayan, so welcome po dito sa Love Radio. Again, it's our honor na makasama ka po dito. Of course, sa mga nakikinig ngayon na don't know Ella May Saison. Yes. Please. Matagal na tayong nawala, of course. Yes. Yung iba na hindi naka sa akin, na hindi ako na natatandaan. Hello, I'm here. Ayan. And a lot of people na they know the song but they don't know the person. Yeah, actually yung Till My Heart Aches End when it first came out on the radio, it took a while na mapakilala ako as an artist. Kasi yun ang focus ng mga radio listeners. Doon sila nakafocus sa song. They thought it was Patty Austin. They thought it was like a foreign artist. But when I was introduced on TV, sa TV na, yun na, nila na Filipino palang kumanta. Wow. So, I'm honored na nila ako na as parang foreign artist. But it was really fun, and I was happy that Till My Heart Aches. Ayan, so let's dig deep a bit. Ayan, sa mga hindi nakakilala. Kailan po nag-start yung singing career? Actually, I started singing when I was 5 years old. Professionally, I started at the age of 18 years old. 18. So paano nag-start yung break na yan? I was with the band at the time. Nasa isang bar kami sa Jupiter Street sa Makati. The place was called Versomina at the time. Okay. So I was like singing with the band at that time, and then this guy from upstairs was like staring at me the whole night. I didn't know that it was Benny Saturno. Wow. And he was the former musical director of that place. So one time he just invited me at his office and, and offered me like a record deal. So I grabbed it. I mean, it's an opportunity and it's a one-time So yes, I grabbed it, and the rest is history. Wow. And of course, aside from that iconic song "Till My Heart Aches," and there's another one, If the Feeling Is Gone. That song was written by Jimmy Borja naman. One of my good friends. He's a good songwriter. Good person. So parang yung mga songs mo is all about heartbreak. I know. I mean, napunta lang siguro sa akin yung mga ganong kanta because siguro I think I can really relate to it kasi every time I sing, I put myself into a song or into a situation. Parang ako yung na-hurt, ako yung happy and all that. So you put a lot of character dun sa song. A lot of character. So parang pag pinakinggan mo parang aray. Oo, parang gano'n. Feel ko talaga siya. That's why people are relating to it and they kinda like it. Kinda liked it, yeah. Yan. So ngayon I heard na meron kang upcoming Yes, sir. event. Yeah, and nandito po ako para mag-imbita sa inyong lahat. Yung aming show with South Border, Ella May Saison, South Border. It's called Sound Trip Session Volume 3.
featuring myself and, of course, South Border on November 9th, 2024 at the Theater of Soler. And the show will start at 8 p.m. po. And so they can get their tickets through Ticket World or Viber us at 0917-803-2571. Again, 0917-803-2571. Yan. So, hope to see you there, guys. Ano ba yung may expect namin for this? Well, they can expect a lot of things like, pure talent. Of course, South Border, they're known to be like good performers, good band, good singers. And of course, we're going to do songs from the 80s to 90s that they haven't heard for a while. And we will bring back that kind of like, that genre. kind of vibe. So Yeah, parang right. pupunta po tayo sa isang time machine. Yes, sir. That we go yeah. back in time. Yes, parang ganun ang mangyayari. Relieve the memory. And it's gonna be fun. Yeah. We're very, very excited with this, show. And I hope you can watch us and invite your friends over. So, Ella May Saison, parang hindi na namin narinig yung mga songs mo. For a long time, huh? For a long time, yeah. Well, nawala kasi ako for a long time, and I migrated sa States, and I stayed there for a while. But minsan umuwi rin ako. I go back and forth, but I don't really, tell everybody or everyone that I'm here. I just go like, privately, visit my family and all that. Pero right now, I mean, opportunity sometimes come, so I grabbed it, like this one, on November 9th at the Theater of Soler with South Border. It's going to be a dream come true. It's a major concert. Yeah. So, yeah, why not? So I'm so happy with it. And I'd like to thank the producer, Chet, and the rest of her staff. They're here. They're always here to support us and believe in us. So that's, important to All us. right. Starstruck pa rin ako sa inyo, ma'am. So, again, sa lahat po ng mga nakikinig dyan, definitely Manong Driver, ayan, if you're listening right now, right about now, siguro pwedeng i-date mo si Mrs. Yes, oo naman. Oo, so sa mga kaidaran ko, sa mga uncle at sa mga auntie. Yung invite yung mga boyfriends niyo, girlfriends, lola, lolo, whoever you can invite. Go ahead. It's gonna be a fun show. Yeah, it's definitely a powerhouse concert because big names gathered together. South Border and first time with South Border, Wow. LMA and South Border. It's a great tandem. So I'm pretty sure you guys are gonna love it. Now, ma'am, hindi ko pa palalagpasin yung opportunity na to request you personally. Okay. Can you sing for us? Like 2 lines? Yeah. Which song? Of course, the iconic one. Oh, okay. All right. So I'll do the chorus of Till My Heart Aches. And it's... All right. I was afraid this time would come. I wasn't prepared to face this kind of hurting from within. I have learned to live my life beside you. Maybe I just dream of you tonight. And if into my dream you'd come and touch me once again, I'll just keep on dreaming till my heart aches end. Wow. I'll sing that song. Full. Full song yan. Ayan. On the So, ma'am, Debbie concert. anyway, play naman natin mamaya. Hindi natin i-play. Nakita Thank ko you, nga si sir. Ma'am Chen napapakanta din. Alright. Alright, so thank you very much. And again, may mga gusto kang pasalamatan and remind them once again. I just wanted to say hello to my, there you go, my brother-in-law, my nieces are here, my sister LK is here. Hello to my mom and happy birthday sa lahat ng mga may birthdays dyan. Sana po okay kayo and hey,
peace All right. to all. Yeah. So that's on November 9. The Theater of Solaire, November 9th. LMA Sison with South Border. 9 p.m. po yun. All right. So, November 9th po. Definitely, Salamat. I'm gonna be there. Oh, thank you so much. I will be there. Hindi ko pala lagpasin to. See you there, yes. So ako, personally, I'd like to encourage everybody to get your tickets now as early as possible kasi magkakaubusan to soon. Diba? Yeah. All right, Yep. so check it out. Again, so that's on November 9, 2024, 8 p.m., the Theater at Solaire. Okay? So, maraming salamat. And, Thank you for having me, yeah, sir. of course, it is always our pleasure. And here we go, ladies and gentlemen. Para mapakinggan po ninyo buo, let's reminisce, of course. Let's go back in time. LMA Sison, Still My Heart Aches End. Right here on 90.7 Love Radio, Metro's number 1. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Kasi ikaw eh. Kaya nga eh. Sinasabi ko sa'yo, kapag ka may chismis, hindi tayo nakaka-work. Ang gulo kasi. Ayan, so sa mga kabisyo natin, oras natin, 2:34 na muli sa aming mga kapatid sa DZRH. Happy anniversary! Salamat sa pagbusog po sa amin at salamat sa serbisyo po ninyo sa mamamayang Pilipino. Ayan, kauna-unahan sa Pilipinas. Correct. MBC DZRH. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ayan. Congratulations on 87 years. At dun sa lahat ng mga kabisyo natin na nakatutok ngayon, nagse-celebrate ng anything. Yan. Congratulations po sa napakarami ninyong taon together. Naway marami pa kayong taon na pagsamahan ng jowa mong yan. Tama. Kahit masakit sa ulo yan, di ba? Mahal ka niya. Correct. Tandaan natin mga kabisyo, wala naman taong perfect. Kung lagi po nating hinahanapan ng mga flaws, mistakes ng ating mga partners, naku, good luck sa atin. Hindi Tandaan magtatagal niyo po, yan. Oo, na yung mga imperfection na yan ng partner natin, yun yung magpapa-perfect sa atin. Ayan, kasi you complement each other. Yes. Wala lang. Oo. It's just a sign na kung ikaw medyo irritable, yamot na yamot ka na at inis ka na at para bang wala nang patutunguhan yung relasyon kasi nakikita mo lahat ng mali sa kanya. Well, okay lang naman acknowledging the mistakes and weaknesses, pero tingnan mo rin, di ba marami rin naman siyang kalakasan? Tama. Marami rin naman siyang mga strength. Oo. Parang paso lang yan para tagbingay pag pinagtagpi mo. Yan. Buo. Ganon. Diba? At saka ikaw din mismo, dami ka kayang kapintasan. Correct. Hindi na nga lang niya pinapansin, di ba? O eto susunod na DJ, may kapintasan ba? Ay. Ito never na haggard do eh. Kaya Kahit tumatakbo, nga eh. laging fresh. Maratoni. Sa kanyang programang Love Trip! Hanggang dito na lang po ang tambalang kumikinang. Ako pong kumikinang ulo, Diego Bandido, na lagi po nagpapaalala sa inyo, whatever you do it all for the glory of God. At ako naman ang kumikinang ina mong babaitang sa sobrang tindi ng pangadig. Kailangan pahinga ako po, si Nicole Ayala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's number 1 Love Radio. Basic!